direct dito po sa Letters and Music. Give it up for my man, Kyle Juliano. Thank you so much. What's up, man? Welcome back to Letters and Music. Kamusta ka? Thank you so much for having me. Okay naman. Sobrang ganda nung awiting mo nga. Huwag ka lang lumayo. Yes. Sobrang mismong-mismo, no? Paano mo nabuo yung kantang ito? Well, actually, it's based on experience. Ayan, so sinasabi ko eh. Parang, maraming makaka-relate kasi, alam mo, ang hiling, ito yung trend ngayon eh, di ba? Parang, maraming Pinoy kasi at maraming Pinoy na ang puso ay nasasaktan, ano? At iniiwan, no? Sobrang, like, sobrang hugot talaga ng mga Pinoy. Yes, oo. So, yung mga kabataan ngayon. Ito yung pinagdaanan mo. So, saan nang galing yung concept na huwag ka lang lumayo? Well, sa ano, sa relationship ko with, you know, nagkatampuan lang. Nagkatampuan lang. So, yun, naisip kong isulat yun. Tapos yun, nagustuhan naman ng producer ko. So, yun, nirelease namin. Ang ganda, sobrang ganda ng melody. Sobrang mismong-mismo. Kaya sabi ko sa inyo, huwag kayong mananakit ng songwriter, ha? At syempre, may mga katanungan mula sa ating Facebook page mula kay Mika Raven Mendoza. OMG. Hello po, I'm a fan mula nung marinig ko yung Crashing. I just love the song so much and I don't think na mapapagod ako sa paulit-ulit na pakikinig dito. I just want to know what's the inspiration behind the song. I hope I can watch you perform live someday. May God bless you and mabuhay ang OPM. Thank you, hashtag Letters and Music. Thank you so much. Crashing is actually written by my best friend. Okay. DJ siya sa Dumaguete. Sinulat niya sa experience niya din sa kanyang love life. So yun. It's about it's a song about kahit yung babae hindi ka namin minamahal pero ikaw minamahal pa rin siya. Oo. Parang ganoon. Grabe na parang kinakrush yung ano mo, parang halo-halo lang yun. Eh? Parang nadudurog ang puso mo. Michael Sipilio, ang ating suke. Hi, Kyle Juliano. Ang galing-galing naman po ng boses mo. Ask ko lang, if ikaw ba ang gumagawa ng mga songs mo at paano mo ba ito binubuo? Ask ko lang din, ano-ano ang ginagawa mo pag free time mo at hindi music-related? Yeah. So yun, isa pa lang yung nasulat ko, yung Huwag Ka Lang Lumayo. And then yung mga songs ko from my EP, okay, which is out now on Spotify and other music platforms. Nung sumulat nun, yung sumulat ng Crashing. Okay. So, siya yung parang naging body ko for songwriting. So, eto, paano ka daw bumuo ng kanta? Nagsimula to sa concept, yung Huwag Kang Lumayo. Huwag Ka Lang Lumayo. Then, paano to? Nauna ba yung melody nito? Yes, actually nauna rin yung melody. Tapos yun, naisipan ko yung... Nagpa-play ka rin ba ng mga instruments? Nagpa-play ako ng instruments. Piano, tsaka guitar. Okay. And then yun, ang ginawa ko sa Huwag Ka Lang Lumayo. So I started with a melody sa piano and then I recorded it sa... on my phone. All in my phone. Tsaka yung vocals. Grabe na. Tsaka sobrang may unique kang boses eh. Pag narinig mo nga, pag pinakinggan mo kahit nakapikit ka, may trademark na, oy, Kyle Juliano to. Thank you so much. Ganun. Parang sa akin din, ganun din. Win Aragon, hi po, Letters and Music. Ask ko lang sa guest nyo today kung may OPM classic song siya na bibigyan ng sarili niyang rendition at i-revive. Anong song ito at sino ang kumanta at bakit po yung song na yun ang napili niya? Maraming salamat po. To be honest, yung Nadarang ni Shanti do. Because it's actually my first cover na na-release. So parang, yun kasi yung unang nagustuhan ko ng cover. So ginawa ko siyang parang acoustic, chill. Ay, syempre dapat marinig natin yan dahil hindi papayag siyang birthday boy na si Kuya Jay na hindi mapakinggan niyang rendition at version mong Nadarang, di ba? Favorite ni Kuya Jay tol. Favorite niya. Oo. Go. Nadarang? Oo. Okay, sige. Gusto mo dotaw ako para maiba. Sige. Andyan ka na naman, ba di ko maiwasan? Tumingin sa iyong liwanag, nadarang na naman sa iyong apoy. Bakit ba laging hinahayaan? Andyan ka na naman, ba di ko maiwasan? Tumingin sa iyong liwanag, nadarang na naman sa iyong apoy. Handang masaktan kung kinakailangan. May lakad ka ba mamaya? Pwede ka ba makasama sa paggalala? Busy kami. Eh. Siyempre, kasama pa rin natin si Kyle Juliano. Kyle, sobrang gaganda ng mga songs mo. Thank you so much. Siyempre, meron kang latest song. Ito ba, available na ba ito sa mga suking tindahan? Yes. So my EP, my self-titled EP is available on iTunes, Apple Music, Spotify, Deezer, and Amazon. And support niyo po yung mga songs ko. Yeah. On those social media, on those music platforms. Yan, syempre, ang dami mo ng mga single na na-release. Meron ko bang planong gumawa ng album? Yes. Ay, hindi pa album. Actually, singles muna. Single-single lang muna. Single. Ikaw ba, meron ka pa bang gustong artist na makasama sa isang kanta? Local ba or? Kahit di local, kahit ano, kahit peke. For local, siguro si TJ Monterde. TJ Monterde. Yeah. Wow, yun ang dapat natin pakaabangan. And of course, syempre dapat pakaabangan natin ang mga upcoming gigs, shows, at syempre para mapanood ka ng live ng ating mga kaibigan na gusto kong makita. Yes. Diba? On Monday po, November 12, that's November 12 Monday, it will be my EP launch. So sana pumunta po kayo diyan sa Maginhawa lang po 'yan sa Jess and Mats. May music video na ba to? Huwag ka lang lumayo. Yeah. Malapit. Labas na? Labas na yung music video. So pwede nyo nang ma-check yung music video ng Huwag ka lang lumayo. Anyway, syempre baka may gusto kang pasalamatan at batian, Kyle. Sige, thank you so much sa mga sumusuporta. Thank you so much for having me here. Yun, sana suportahan niyo po yung mga songs ko. Yun. Maraming salamat sa UR, of course, or Universal Records. Maraming salamat. At syempre, Kyle Juliano, maraming thank you for gracing the show. Hindi mo kami binibigo sa mga bago mong awiting pinaparinig sa amin. Anyway, maraming thank you, Kyle. Thank you so much. At syempre, samahan nyo kami this coming November 18 sa Philippine Arena as we celebrate Eagle Broadcasting Corporation's 50th anniversary with fun-filled activities for the family. The very first EBC Family Fun Run followed by Pinas FM 95.5 concert. Syempre, makakasama natin dyan ang banda ni Clegy, Grace Note, Better Days, and IKEE. Ay, kasama pala si Rapido. At syempre, mag-register na kayo para sa kompletong detalye. Bisitahin nyo po ang www.eaglenews.ph/EBCFanRun and www.facebook.com/EBCFanRun or pwede kayo tumawag sa 784-7450 kaya naman sa local 1162. Ayan. At syempre, mga kawinas at mga kaibigan, kung gusto nyo maging VJ dito sa Letters and Music, just leave us a message sa aming Facebook page at laging maging updated sa mga happenings sa Letters and Music. Just log on to our Facebook page, facebook.com/net25tv at magpadala kayo ng email sa amin sa lettersandmusic25@gmail.com. At mapapanood nyo din po ang mga past episodes at segments ng Letters and Music sa aming YouTube channel. Mag-subscribe lamang kayo sa youtube.com/net25tv. At syempre, mapapanood nyo din kami at iba pang programs ng Net25 by live streaming. Just log on to www.eaglebroadcasting.net/net25tv at sa aming official website www.net25.tv. Again, November 18 na para sa ating fan run. Sobrang saya nito. Mismong araw na ating Wednesday. Maraming salamat, Kyle Juliano. Again, it has been your boy. My name is AIK to the double E. My name is IKEE, baby. I am one with 25. Thank you, Fubo and Dandelion. Peace out. Happy birthday, Kuya Jay! Ang poging-poging cameraman natin. Kuya Jay, happy birthday. Enjoy your meal. Woo-hoo-hoo! Yeah!